wakas, tapos na rin po itong ginawa po naming kulungan ng manok. At ito po, meron po tayong free range chicken. Papaitlogin po natin sila at syempre pangkarne. At maliban lamang po dito sa kulungan ng manok, gagawa rin po tayo ng maliit na kusina sa mga susunod na araw sa lulupin po ng ating Panginoon. At doon po tayo gagawa po ng ating vlog, magluluto po tayo. At syempre, yung pong traditional na pamamaraan po ng pagluluto ang ating gagawin dito po sa Dulang T. Ilocano Channel. Maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood. At sana po tuloy-tuloy lamang po ang inyong pag-suporta at pag-share sa ating mga video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Dulang T. Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.